Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, balonta daw na apudan ngunyan si Mayor Vic Perete Kandaraga ta sigang terek sa kuya ngukan sa tuyang mga residente sa Daraga may kinaraman tabi sa problema sa tubig. Although kaso hapon, igwa tabi kita ki nabasang news item, nagari nagkahoron si Mayor Vic Buda aso Philhydro, aso Maynila, aso Prime Water. Pero mas maray na makuatang direktamente kay Mayor Vic Perete mga tugang ang informasyon may kinaraman dyan ini talaga ang pinaka-issue, ini pinaka-concern mga tugang dyan sa Daraga. And baka bahiling ini tulo baga ang abogado, pero ang abogado dyan sa Sangguniang Bayan, ang abogado dyan sa Sangguniang Bayan, mga tugang kan Daraga, tulo, Attorney Pilo Dilomen, Attorney Magalona, agri apat, Attorney Pilo Dilomen, Attorney Ayan Makasinag, Attorney Carlito Bailon, Attorney Marciliana. Diba kung iyo? Apat ang abogado dyan tabi, mga tugang sa Daraga, Sangguniang. Baka pwedeng adalan ini mga busing. Kung ano ang pwedeng lusot duman sa Memorandum of Agreement na pinirmahan entre kan lokal na gobyerno, Daraga Water District as in Prime Water. Taday man nakukuha ang yan? Dahil tabi nakukuha ang reaction kam Prime Water kung anong plano nila. Tabalik-balik dyan si Joshua. Di aputunta na lang si Mayor Vic. Tayo tabi mga tugang ang nakauron, mga tugang niya, naapudan niya tabian Prime Water. Tama sa kong pagdangog, ang abogado sa Sangguniang Bayan kan Daraga, apat. Naranggan na. Si Attorney Pilo Dilumen, CPA pagayo dyan. Attorney Carlito Bailon, di ba? Abogado Ayan Makasinag. Iyan Makasinag. Abogado Marciliana. Yan. Kundi ako nasala, tabi. 3 or 4 tabi ang abogado dyan. Pero itong minensyon ito tabi mga baka pwedeng ilingon ini mga tugang na pagadalan kung ano tabi ang pwede dyan, nagibuhon ta. Ang pigasabi, gari nakagapos ang kamot kan mga lokal na gobyerno sa kontrata na itang pinirmahan mga tugang entry kan lokal na gobyerno kan mga nakaaging aldaw. Kung ang hapot nga ni dyan, nata ito napirmahan, nata ito nakalusot, mga tugang kumbaga gari ang terms and condition mga tugang gari bako masyadong gari may problema sa lado kan lokal na gobyerno kung bako maray ang serbisyo na pinagataw sa mga Daragenyo. O di sige ay gari daw ining missed call ni Joshua, may apod pa lang si Joshua, balontang apodan si Mayor Vic ngunyan na pagkaaga yaw si Joshua tabi sa linya may pigkakasal yaw si Joshua kasabay si Joshua sa pigkakasal. Atabo ng kasal ni Mayor. May pinapunan na nakasubago. Atabo ng kasal ni Mayor. Joshua? May, yan ako nag-ibig sa munisipyo. May pigkasal lang ang madali. Tapos, naka-schedule na magkita. Atabon Atabon? 7:30 ako digdi. Ay, dapat pala, napudanta na kasabag Atabon Ano yan, mass wedding o single wedding? Pagkayahan? Bako man mass wedding?
Baka masaro man lang yung kakasalon tabi. Madali man sana matapos yan. Pagod ako nga, ka na so, yaon niya nakatindog. Ninong, Ninong? Okay. Sige. O di, pagkatapos na lang yung masa ng pinaka-issue, sige, Joshua, thank you Yung masa na kayang pinaka-issue, yan po mga tugang sa Daraga Albay na dapat gayon tawang ki-atensyon, di ba? Buda, traffic, that's normal na yan pero aloy na yan tabi na pinag-ururunan, dahil man dahil ki konkretong solusyon mo paano yan. Tuwa ko man masyado pang matraffic, di ba? Magbugtag na lang kita mga flying cars, flying taxi diyan sa Daraga Aruga duman sa Dubai. Alright, so alat-alaton tatabi, mga Daragenyo, alat-alaton nindo. Ulo kaso hapon may nahiling akong news item, nagkahuron si Mayor Vic Boda tabi so management kam prime water. Kung ano ang gigibuhon diyan. Iyan ang iklaro tatabi ko niya na pagkaaga pira ng kung na sala 25 years mga tugang ang uron kandua 25 years tabi ang uron kandua kaya mas magayon ko ta mga tugang na makauron tamang giraray an alkalde pero halat-halaton ta po taygwada tabi mga tugang ki pigkakasal di mas maray yan pagkatapos buelo na kita kaiyan mga tugang sa sa pagkipaghuron niya to kay Mayor Vic Perete. Okay? Alat-alato niya to yan. Hello? Hello, BP. Yes, morning. Kaya ni Atornayan. Yung mga matibay bagang abogado ini. Dahil man mapatungkol sa Atornayan na gabos bagan, may loopholes man. Dahil man pwedeng puro sa inda ka na o pabor. Pera na kayang... Anong mga klaseng kontrata yan, BP? Kung puro sa inda pabor. Iyon na nga niya. Kaya, naman, kampanahon ka ito ni Mayor Baldo, na-interview ko siya, dahil nakakahiro ang lokal na gobyerno. Tagore, basta, something na gari. Dahil pwedeng makiaram ang lokal na gobyerno. No, sa problema, Imposible man, BP, na o yan nga, national impeachment, nagigibong iparaan. Okay, pigpaulok mo naman ugaring ako niya na aga. Paulok ko garing. Paulok mo naman ako niya na aga na. Really, that's mga kita, BP. Bagay, sa bagay. Gabos na paagi nagigibuhan ki paraan, di ba? Nanuman mo. Nanuman mo kayo si Juan, si Sereno, Chief Justice Sereno. Nanuman mo kayo. The only way to remove a Chief Justice is through impeachment. Correct. Nagre-resolution baga so mga justices kayo? Natay nagibong iparaan yan kasalita dito. Dahil magibuhan. Di ba? Kaya ini, tama ka. Ano nang kontrata? Dahil magibong ipagi. Bako sa BP, simple yun masara. Ako, bilang ako sa pagsabot ko manini, BP? Ano ang purpose ng prime water? Doon pa sa purpose na ito, kung dahil mo pig-achieve yan, pwede ka na i-terminate. Yes. Kaya ilingon dito ko rin nababasa ang kontrata, kaya halaton taan sa indang plano ng yan. Taparte ni kan sa indang campaign period, campaign agenda. Oo, kanuwi naging aldaw. Kaya ibunoto. Garawarog kayan. Okay, sige. Salamat, BP. Salamat, di ba? Yan tabi ang halat-halaton ta. Mga tugang ta. Yung masa ng pinaka-concern dyan, anong pwede kamong mga nag-antabay ngunyan sa Daraga, anong pwedeng ihapota kay Mayor Vic tabi? Kaswapon, Monday nakauron ta si outgoing Mayor Pido Garbin sa Ako Bicol. Nasundan ta nakauron si Governor Noel Rosal. Nakauron tamang kasuhapon si Mayor Isham Ismail. O ngunyan, sana makauron ta si Mayor Vic Perete. And baka makauron taman taon-taon mga tugang ang alkalde kan Santo Domingo. Iningunan mga tawan takipagkakataon ta. Siguro kamong mga nagburuto, maraman ta kuno sa indang priority, sa indang pagtukaw, mga tugang tabi dyan sa indang lokal na gobyerno. Anyway, no response na si Mayor Banda. Baysa na, padumanan ta kung ano, ha? O di aramon tamo na mga tugang ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay si Chief Reporter Jimmy Nasalita. Baretang mainit. Oras, alas 8 po in morning. Jim, anong latest? Go ahead. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay pang tulong bisis na uminapod sa Tuya
si punong barangay Rino Olaguer, Oo. kan barangay Morera, Mm. digdi sa Banwaan kan Ginobatan. Tulong bisis naman niya itong naibarita, pero wala ki aksyon. Mm. Manungod sa, kung matatandaan baga, ada BBP, tinampong ini, sa pasakat sa barangay Morera, hali digdi sa may Bicol University Ginobatan Campus. Mm. Pinaralod na sa mga kahoy digdi. Oo. Outside kan tinampo sa pagtubod na mapuuna ang road reblocking. Alagad basado kay Kapitan Rino Olaguer, dahil pa man nagpupuon sa road reblocking, ngunyan, sa mga issue digdi, pinurutol sa mga kahoy, darakulaon na sa kahoy, and so mga tinakras na mga sanga, mga tinarambak na mga dahon, yaon sana sa mga tangod, balis bisanin mga harong, ani Mm. pa pati digdi light materials. Oo. Ngunyan, ang concern digdi na pinagpapaabot kay Kapitan Rino Olaguer kan mga constituentes niya Salbatana. na ipinaabot man sa Satuya Ano ba yun? na kung igwa, lungunyan taginit, Mm. mainitan panahon. Kan nakagingal daw, naguran. Mm. Kan nagparauran tabi-bibi, so mga bulusan kan tubig, dahil na nakakaburulos, dahil nga ni kan mga tambak-tambak na mga sanga kan kahoy, pagkatapos so darakulaon sumapakinabangan na kahoy, nagkawarara, dinarara na gayon. Mm. So mga saradit-sadit digdi, niya nakabarara sa mga agihan kan tubig. Mm. Ngunyan ang panahon ng taginit, naalang ini, ang piga ditan, taba ka may kumaraw, may sumubsob kay ni o kaya may sumabrita bibibi. Iyo baga? Iyo baga? Nasa tangod ka sa nakan sa indang mga harong, barisbisan ka na rong, kung Mm. kunayapan ang sa indang harong. Yes, yes. Oo. So ngayon, ang concern na kung po pwede, maipaabot din ni sa DPWH kung sisay ang kontraktor kay ni aliun lamang ini na mga delikado sa mga residentes na Mm. baka gikanan ini nin kasulo tabi bibi. Ano? Napagal naman ako ka naman ng mga style na. Hay, apera ka Jimmy. Hay na sa mga kahoy dyan na mga lawas kaan. Yan ang na bako man kay ni sa third engineering district kay niya Sisay nga ni ang kwanta, sisay nga na relatibo adi, relatibo. dahil man digdi kwanso si engineer relatibo ta region ini. O region? Okay, wala man sinda digdinin concern. Di kay Atilosi kita. Tapos sa mga pertihonon, magaguranguno na mga kahoy, pertihonon ng tablao. Oh. Dahil man lamang Hay na sa kahoy daw din narano. Mga bako mga narayan Jimmy di ba kaan? Narabud akasya. Jimilina nara akasya. So barangay, dahil man lamang winalatan ko na nung ngayon na mapakinabangan ka ng barangay. Oo. Yan, naniwinalalat digdi sa mga sanga, tapos sa mga panggatong. Jadi sala naman na ururo niya na. Mga dahon. Oo. Sige, ay, tapigapudan ko si Ate Lucy. Baka lamang masimbag kita niya na aga. If dapat mahalan, makanusong pagilingon? Yan nga ne. Anong mana? Tapos may na-disgrasya na Kaso rin patabi, Jimmy, ang tagari, haloy-haloy na, taara lang na baga? One na. Ate Lucy. Hello? Good morning, Tabi. Hello? Yeah, good morning, Ate Lucy. Hello? Hello? Hello, Ate Lucy. Good morning. Hello? Hello? Di ako nadadangog. Madali lang. Hindi ako marinig ni Miss Lucy Castañeda. Madali lang. Uliton tagi. Nata, di ako nadadangog. Di ako nadadangog. Dapat talaga yan. Buda na. Kung yan, delikadoan sa mga. Istarang pangki, halas o namok. Sa irarom. Tabi, mga tugang. At, sandali. Takaw ron ng taan PIO kang DPWH. I-report ta iyan na sitwasyon na iyan. Ate Lucy, please pick up the phone. Nagsimbang na ka sa bago. Ate Lucy, hello. Ay, ano na?
Naputol ko na. Alam ko na. Dapat halion yan. Pwedeng istaran ang kinamok sa irarom. May mga tubig, madumog yan. O pwedeng istaran kihayop o kung ano. Siguro dapat gayon pagkaputulak ang kahoy, kasarabay na hinali mga tugang su mga sanga. Hinali lang su trunk ka na pudgaan. Trunk. So, lawas. Lawas, yun wara na. Hinali lang su trunk. So, sa ngayaon, buda sa mga dahon. Nya, ni ba Oh. nakasandig nga ni sa lanob? Sa labata na, may nahagip ka, Jimmy, na duwang truck na makaskaso. Nag-overtake ka. Makaskason sa truck. Nasiwas ko man sa na yan kaswapon, maura na. Kung garing o, nagsimbag si Ate Lucy, kuan ko, napigaro, so, dahil nalago nagsimbag, silang piling nga po lang tapakaining iba dyan sa DPWH. Pinapod ko na yan digdig sa district. Sa, ang kontrakto, nagputol ka, Jimmy, sa kontraktor, tama? Ang pagtubod, parte na yun is kang kontrata. O, dapat gud maraman kung siya nagputol. Well, so nagputol man talaga. Gari common sense man napakaputula mo. Halion mo yan. Oh. Regardless kung sisay man iyan, dapat halion po yan. Ay, maninarali. Eyesore baga, may mga harong pati, ayun na. May mga harong pati na nagigilidan ka iyan. Hello, Ate Lucy. Hello. Ay, good morning, Tabi. Sir Henry. Opo, pasensya ka na. Nagsimbag ako kasi bago natakot ako kang boses. Tapos niya kung garubak ko si Sir Henry. Grabe ka man. Ay, parang may nagtatanong na. Ano? Sumagot ka ba? Maapon na ko tayo kay Angel. Maapot ko ta ako. Nervyos ka pala. Sabi Oy. ko, baka nawaraan cellphone ni Sir Henry. Oy, arog kay ni. Po. Kaya ako nag-onder katabi. Mas sumbong ako sa imo man sana. Dito ka ba interview? Paano kaya si sige po. Jimmy nag-report sa 3rd District? Isay po. Si Jimmy nasalita yaon Opo. sa 3rd ngunyan. May mga pinurutol Opo. pala na kahoy duman. Kanang minaging mga aldaw. Opo, sa may Ngunya- Morera yata po. Yes, opo. May reklamo po Opo. si Kapitan kang Morera Boda sa residentes na hinarali po Ate Leo si supuon kang kahoy na pinutol. So sa nga po, dahil hinarali. Kaya gari aysur sa barangay. Opo, opo. Kano po, region po nagpaputol kayo ni o district? So region po. So region. Ano ko, Opo. ano ko tabi digdi sa opisina. Iyo, baka po pwedeng maka-request duman sa... Kontraktor. Saan nagputol po kayo ni Ate Lucy? Kamo Eh, o ko po, kontraktor? Sir Henry, pero nag-ano kami, may coordination kami with TNR, kaya tatawan kami. Yeah, correct, Pero correct, parang oo. sa ano, opo. I-check ko po. Iyo, dahil man kikuhan, nagputol. dahil man problema sa pagputol, may permit baga kamo, di ba? May permit Opo, ka opo. para sa widening Opo. kantinan po. Ang concern lang kan barangay, buda kan mga residentes na so mga sanga tabi, yaon lang sa gilid kantinan po dahil narali. Sige po, apunan ko tabi ko niyan tulos, Sir Henry. Opo, baka pwedeng mahali po. Ay sur mananggad po sa barangay. Gari baga so itsura. Garo Ay, inagihan po. kikalamid so suday man lugod. Garo may Tapos, nagkakuyan. Kaya nabibi. masamok po, mati po ang gilid kantinan po Ate Lucy. Although nasa kwan siya, nasa drainage system baga, sa luwas naman sa tinampo. Pero, bako maray pag-ilingon, bako malinig sa barangay pag-ilingon tabi. Bibi. Po, Barangay Morera tabi, Sir Morera Henry. po, nakauro ni Jimmy si Sige po. Kapitan kan Morera. Baka pwedeng may pahali tabi ito, ha? Iyo po. Apo, Tulos-tulos okay. tabi, Sir Henry. Iyo po. Salamat po. Salamat. Okay, you're Salamat. welcome po. You're Okay, welcome. bye-bye. Opo. Bye-bye. Alright. Sige. Jim. Yan, thank you, Tabi, Bibi. Oh. Thank you kay Ma'am Luce. Danger digdi, may initon baga. Iyo. Masuluin eh. May sumabred, Yeah. may kumaraw. Arimate. Yung nga ni batang iba, yaon sa gilid kang harong. Nasa kwan nga ni, nakadukot na ni ba sa lanob? Ni Aralango na pati. Oh. Ay, di ko pala napot kung hain na supuon kang kahoy kaan. Ano nga ni, kung saray na ito, Oh, sige, pag sa masunod ang susugot, ang darakulaon mga ito, Jimmy Akasya. ay ka mga kwan na, ka mga pertiyo na. Darakulaon na Nara. Mga lagtingo na, pertiyo Darakulaon na Jimelina. Oh. Usay nito di dara. Kisa na ito mapaduman. Say na dapat ito property kan gobyerno, di ba? Kaya lang dahil aram kung paano yan i-accounting na tama so pagka-dispose kan mga kahoy. Oh, ang pagiling ko may tibirdan ang barangay ka na magkakuaman lamang kun at maalangan mapaduman ito sa sisay na persona. Yung nga ni, dala magita magkahagad ki masituktukan.
naram ko kaan, ipiga open yan sa mga alimbawa nga DepEd, Mm. eskwelahan. So, gusto mag-request, pwede gibuhon kika lamisa, bangko, o cabinet. Okay. Ito naman isi, kung Yeah. yan ta BBP, ang sa to yan, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Gari, kung ano, gari narireparo sana. Sorry po, medyo, gari narireparo to sana ang pagiging, ano daw, appropriate na term ka iyan. Di ba? Tinali susanga o sa mga puon, day sinabay susanga. Di basura duman tabi sa gilid kan barangay. Oh, anong mga klase na kwanta yan? Mga busing. Di ba kung maritabi na pigigib mo nindong iyan? Pagkatanggalakan sanga, akan lawas, isabay mo susanga, ay walat mo susanga. O tapos ngunyan, so barangay na, kaya na basura, sa gilid kan tinampo. Hello? BP, Po. may paukod tabi ako sa imo. Oo. Ano ang common na bakok common? Gari naman, mari naman ma-premium na naman kita ka na di. Ano? Ano? Mahalik na sa nakansya nga. Tayo na nga ni. Common sense baga. Inali mo sa kahoy. Tabi mo sinabay sa mga sanga dahon. Makagulo-gulo. Ata na nga ni. Ata na. Nag-renew ka na kan L-top mo? Ka nga rin. L-top. Day pa. Mapagalo na di. Napag Latusunta ka dyan. Okay. May concern lang tabi akong gusto Oo. iluwas. Kasi di ko aram kung this might concern waste of people's money. Opo. Oo. Napaagi tabi ako digdi sa hinibagang barangay halik sa airport pa siring sa Piña Francia. Airport. Eskwelahan dyan. DIA. So, tabon-tabon. Tabon-tabon. Oo. O, kung hali katabi duman sa airport, may pigagibo dyan na kanal. Kanal. Covered na kanal na parte kan drainage kan tinampo. Oo. Pero nareparo ko, ang tumbok niya, harong. Lanog, tsaka kudal kan harong ang tumbok niya. Paano ito? Hindi ko na sabi aram, baka sabi ko mo pa siya. Baka i-demolish. Baka i-demolish yung harong. May Papagihan. underground na tunnel, dahil karam. Iyon o. Dakol na harong tabi, amigo. Umpo, raraya ki harong. Talaga. Dahil pahiling ko daw kay Joshua. Saan area yan? Right after, kung hari ka sa airport, pasiring ka sa Piña Francia, nasa right side, right after ng eskwelahan. Oh, National Highway yan. So National Highway. National Highway tabi. Oh, tada. Yan baga. Na-widening na baga yan. Iyo tabi, opo. Oh. Tingnan na, reparo ko so Saan ba so ta? kanal mismo, covered kanal na ba? Ang pigigipong yan, konkreto. Oo. Ang tumbok niya, harong. Harong. Okay. Hindi ko alam kung paano ang design kan DPWH kaya Yeah, kung oo. bagong design ninda yan. Oo. O, tayo pahiling ko Baka kay yun ang Joshua. standard. Baka yan standard kan civil engineering salbay. Nantumbok harong. Iyo tabi. Oo. Hindi ko, doon libong man ako. Yeah. Ipahiling ko kay Joshua, amigo. Ipahiling ta kay Joshua tabi. Baka Ha? pwede tabi. Yeah. Okay. Kung sala itong libong ito, that's waste. Yeah, kan correct. people's money. Diba? Yeah. Basta lang ma-implementar, Oo. sala. Sa bagay, yun nga ni, baga sa may bulangang kandaraga so, kwan dyan, so gari flyover baga. So kanal, tumbok sa poste ng daan, ang flyover. Iyo tabi. Oo. Supustikan flyover. Yeah. Oo. Oo. Okay. Okay. Hindi ko alam kung nata ito arong ka ito. Ito harong yun. Oo. Harong talaga ito. Yeah. Kung ako tagharong, di man ako mapaagi dyan kanal sa harong. Baka magibong underground kanal. Iyo tabi. Ipahiling tabi ko. Sali pahiling ta. Ha? Okay. Salamat, tabi. Sige, salamat. Oh. 8:15 oras po sa Pilipinas, mga kababalaghan na mga proyekto. Pero di mo masabot na ko. Obviously, nainot sa harong, kumpara mga tugang sa kanal, buda kan tinampo. I mean, pwedeng nainot sa tinampo, nagsunod sa harong, mga tugang, sunod sa kanal. Kaya ko niya, tumbok sa harong. Joshua, good morning Joshua. Joshua? Hello? Joshua? Naputol? O naputol? Ha?
Okay na, Joshua? Hello, BP. Hello, Joshua? Yes. Hello. Kusog-kusog ka daw tabi, kidit, Casey. Kusog-kusog ka daw tabi, kidit. Yan, hello, Joshua? Hello, BP. Opo, nadagog mo itong apon ka sa bago? Aha. Di bala ka, napaghanapon mo ito, ha? Roger. Okay, sige, go. Yes. Anyway, BP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Pagtukaw kan alkalde kan Daraga Albay, numero 1 hapot tulos kan mga taga-Daraga, may pag-asa na lamang daw na masolusyonan ang haloy ng serwisyong maluyang supply kan tubig sa munisipyo. Pero lang inibipin sa nagbubuto ang mga kahaputan na iyo ang mayormenteng magiging challenge sa liderato niya ni Mayor Victor Pirete. And haloy na kaya dito yan na talaga nag-superhir ng inconveniensya ang mga taga-Daraga Albay. Sana sabi na niya itong problema, alaga dahil man basta-bastang maturutan yung na prime water dahil ang may pinagkasaputan man ining kontrata sa munisipyo. Yes. Nadidipisilan, magin ang ibang mga konsihal, magin kita, GB News, nadidipisilan na may makauron sa DVP Henry sa mananyento kan kunyan prime water. Actually, nagkataran beses na kitang nagpapasyar sa opisina para makahagad lamang ng paliwanag o kaya lado eksplanasyon ninda sa mga taga-Daraga Albay. Alagad ni Sir Beck ito na paunod na makalaog lamang sa opisina atin makahuron ang branch manager. Para at libang ko lang muna dito nagme-message si Mayor sa Agriculture's Office. Busy talaga pag primerong tukawan Kasubago, pagkaurot-urot na kami, puri, siyempre na timing man sa programa. Kaya nakiuro na malawag lang muna siyang madali sa Agriculture's Office. May mga bisitang para oma sa DPP. Sa bagay, normal naman na dyan sa Agriculture's Office ang bisita para uma. Iya, termina. Kung ang bisita dyan mga kuan, mga para... Walang bisita dyan mga paragibong pandesal. Number 1 hapot, may pag-asa na daw na masolusyonan ng tubig. Mayor, dito. Good morning, Ay, BP. Mayor! Sinapatulo sa kuning kahaputan ni sa imong field reporter. Kung masusolusyonan na sa tubig. Yes, sir. Sige daw, tabi. Ano man ang nais na ang mas iyan man tabi Mayor ang hapot talaga kan mga taga-Daraga regarding diyan. Ano po, may pag-asa pa daw tabi na maayos tang sitwasyon ng tubig sa Daraga o ano po ang plano tabi Mayor Vic? Yaon po nga niya ako sa digi sa laog kang compound kang munisipyo ng Daraga. Ini nagaharakot ng tubig pasiriring sa indang mga opisina. Nay ko po. Gusto sabihon. Pati palan diyan. Yaon tabi ang tubig, ang pressure ng tubig dito sa Banuan. Opo. Kaya ipirmi ang bago po ako magtukaw, nagkaigwa na akong mga plano kung ano ibibuhon. Nagkaigwa naman po akong initial na meeting sa Prime Water. Ating igwa na tindang panuga. Ito ang saram ko, panuga. Kaya lang talaga may mga proyekto sindang niya na ongoing. Opo. Kaya lang daing konkretong kasimbagan para sa mga daragin niya. Ano tabi, Mayor, ang plano ni una ituga tabi sa Indo kam Prime Water ta? Yan bag ang permi concern. At ngunya nagatag maray na ang panahon, kulang magyari kitang tubig, maluya ang bulos kan tubig. Ano po sa indang solusyon na pwedeng gibuhon da tabi? Ang sa indang solusyon i-rehabilitate giraray sa mga day pa na rehab ng mga linya. Pagduwa tabi Sir Henry, so supply na maluyaho na sa mga dati rindang pigkukuha ng source na tubig. Kaya sabi ko nga tabi Sir Henry, maghanap na ng mga bagong source. Yan. Para maging makusog ang tubig. Opo. Gusto mo tabi, Mayor, iyan naman, although haloy naman talaga ang Daraga, reporter pa ako, ang pipeline ta dyan, kuha naman talaga luma na. Hanggang mo niyan, dahil pa sinakigari konkretong rehabilitation, implementation tabi sa bagay na yan? Igwa na pong ginibusinda, lalo na di sa sentro. Opo. Sa mga
mga ibang main pipeline. Pigluluway-luwayan po ninda. Mm. Papuman talagang kompleto Mm. na gabos na lugar na nasalidahan na nila. Kaya sabi ninda, ining particular po ining Kulyat, Banyag na Opo. lugar, nagbabago po dyan ng pipe. Kaya lang yung nga ni sabi ko sa inda, nasa day pa nasalidahan, day pa natapos-tapos. Opo. Maagi katabi dyan, minsan nag-uulat sa tubig. Mm-mm. Yeah, May correct. pinayos po sinda. Oo. Ang sabi ninda, si contractor daw, garo pinundo, hindi, kuwaram na pundo. Kaya sabi ko sa inda, Iyo. Oo. tapos-tapos ang trabaho. Opo. Duman nga ni sa may pasiring sa kag sa Province Mayor, iga man naman kitinampo na pirming dumog. Ayaw nga ni. Igo duman, na dayon na ayos ang kaya- pipeline. Pero, hindi ko masabutan, si Renry talaga. Oo. Kaya sabi Oo. ko, Oo. matapos-tapos lang ining mga simanang maaagi. Dadapulong po kita ngunyan ng piga-asikaso man. Iyo po. Oo. Kaya, yun naman sa mga tutukan ko. Yeah. Kung baga tabi, Mayor, kung apig-ayos ang pipeline, tama ka po sa sinabi mo kasubago na maghanap na ki-additional na source ng tubig. Ta problema, kung maayos ang pipeline, ang linya, kan tubig, tapos dahil man kita ki marhay na source, yung mangyari po ang abutan, maluyan ang bulos. Kaya po, Sir Henry, aram baga nindo, ining prime water, maski sa bagay ning lugar, Yeah. talagang problema, ano? Opo. Kaya, Opo. sige po, go ahead. Yeah. Mayor, kan po, ano yan, pirang taon na ang prime water dyan sa Daragatabi. Ta ka nag-assume ka bagang Mayor, dati nang yaw dyan. Kaya akong eksakto, siguro, sobra rin 10 taon. Oo. Nakapirang term ka na pong Mayor dyan. Nakaduwa ka na, no? Nakatulo. Katulo mo niyan. Nakasaro, saka nagbalik kita ngunyan na, Yeah. oo. Oo. Kaya, gani, ano yan, haloy-haloy na pirang taon po, Mayor, sa kontrata na dapat siya sila dyan? Ang pagkakaisip ko, for review na ang kontrata nila sa Banuan Daraga. Oo. Kaya kami nagkakaulay kang board of director as in management kang Daraga Water District. Oo. Di ba, you're ang board of director kang Daraga Water District, under your kwan, ikaw po ang appointee, ang mayor ang appointee, ang nag-appoint? Baka ngunyan na si Manay ko kaming magkaay ko kaming meeting sabi si Randy. Oo. Tabaka kung pwedeng adalan. Sisi po daw ang chairman mo niyan, ano? May pa akong ideya. Oo. Maaraman ko po yan. Iyo. Ano daw your taban pwedeng maitabang sa hiling mo kan sangon ang bayan ta kundi ako nasasala ang sangon ang bayan ta gari apat ang abogado to diyan mga matitibay pati. Ayo, sabi ko nga hindi ko nang para diskusyon. Apat mga abogado ta diyan na pwedeng magkasaro ang mga tali ilingon kung anong pwedeng gibuhon sa lado kan sangon ang bayan, di ba? Ayo, oo. Ay, nako. Anyway, Tabi Yor, salamat sa pagtawag ka atensyon sa bagay na yan. Iyan talaga. Pasinsa ka na ta. Maski baga ka nagkampanya ka, pig-interview ta ka, yan ang hapot kan mga tao talaga. Di ba? Ayo, pero nang pag-iisip. Maski sa harong pagkaaga, dahil na kita nakagamit ng shower ta, talagang maloya. Matabo ka na sana. Dahil nakasakat. Buhos na sa naman ang pahit mo pagka. Pero sa harong po nindo Yor, may bolos man o parareho ang experience Ito, din. kaya lang, garo hanggang 5 hours, 6 Oo. hours lang. Yan, maluya talaga. Bako siya 24 hours talaga. Tabo-tabo sa nakita ang paitan. Pero sa commitment Tabi Yor kang prime water ka nakauron mo, ano sa iling mo Tabi? Anong assessment mo kan commitment sa endo kan nagtuga sa imo? Kapag alon si Renry ka, maski nga ni Sinda, libong man sa mga buhay ninda kung ano mangyayari. Pangyari sa mama ka. Di may problema talaga. Anyway, baka sabi mo, meeting ka po sa board kang water district, baka mas lalo mahiling kung anong pwedeng gibuhon para po dyan. Apo. Iyon na next week, maghuroon po kami. Opo, okay. Mayor, aside from that po, prime water, salamat na marita priority mo yan. Ano po ang ibang priority mo pangunyan, Tabi, bilang Mayor Candaraga sa pagtukaw mo pong ini? Siyempre, ini mga programa ta, lalo na may padagos mga dating proyekto kung di ko na tapos. Kaya, yun man ang tutukan ko sabi mo yan. Opo. Sa traffic, yun, di kita masyadong kung sa tinampuan sa sentro Candaraga. Puder,
Kaya nag-relieve ka ang mga tao. Opo, okay. Hiling Okay. ako may kwarta o dahil. Yeah, iyo baga. Bata, ano yun? May budget pa po ang munisipyo ta? Kuwan baga, siyam 6 months na lang. Tapos na naman tabi ang taon. May available pang budget para sa dapat mong ibuhon tabi sa lokal na gobyerno? Ikaw pa man pero liit na sana. Limitado na, no? Tanang abangaan kita kan taon. Grabe, oo. Opo, okay. Mayor, basura tabi, kumusta ang garbage collection ta? Gari okay naman, kaya lang gari kulang kitang mga gamit para ma-sustain ang pagkolekta kang basura tabi oral daw. Tama yung mga yan magiging sarang problema sa Sir Henry. Opo. Sa medyo sa mga barangay may problema. Mm. No? Dahil na nagsegregar kada harong ang mga Yan. nagsegregar man pagabot sa barangay nagiging mix na. Oo. Kaya medyo higpitan ta tutukan sa ini. Iyo. Sa sige dakol kang basura. Iyo Basta baga. ang mga isipahit mga truck medyo ruluma na. Iba din nagdadalagan. Mhm. Kaya mga rin babisitahan ko po ini. Iyo po. At masolusyonan. No. Iyo. Di ka mo mayor kung plano magbakal kay additional na dump trucks tabi? Iyo ang problema yan. Kaya lang ngunyan sabi ko kung mabakal kitang equipment kerday na kita pang bakal. Gora, naubos na. Dahil ang available na budget para dyan. Opo. Oo. Bata, ang daraga baga po, ining sa San Ramon, ano yan? Ano mayor, di ba private po yan? Na Ewa Beso, di ba? Private. Private po. Gusto sabihin, nagbabayad yan ang lokal na gobyerno kan daraga pag nagtatapo kita. Opo. Oo. May ideya ka po kung perang pigbabayad ta dyan? Aram ko mga 2 million ang 2 million ang bulan kayo ni. Per month? Kulang utang kayong LGU mo niyan sa Iwa Beso. Kaya hilingon ta kung paano ini mabawasan. Ay, nako. May utang po, may babayadan ang lokal na gobyerno sa Iba Beso, Mayor? Opo. Mga pirado tabi, Mayor? Siguro mga 27. Dakula, no? Dakula ang obligasyon na pwedeng tapuson. Ay, nako. Sige. Ayo, Joshua, sandali lang. Dua talaga ang problema dyan ni Mayor Vicky. Alam ko na ta. Mayor? Hello po. Ay, Mayor, pasensya na po naputol kita. So, gari ni Mayor, ang talagang pinaka-concern din sa munisipyo, tubig and then basura tabi. Opo. Iyo. Iyo po ang susolusyonan ka. Oo. Medyo magabat-gabat so sinabat mong problema. Mayor, ano tabi? Saling mo. Okay. Mayor Vic, salamat. Unless po na may mensahe ka sa mga daragenyo tabi regarding sa concerns na ini. Yeah. Salamat kita sa mga daragay niya sa indang suporta. Mm. Siyempre, laumon po nindo na matrabaho kita at maservisyohan ang mga daragay niya. Apo. Salamat po. Salamat, Mayor Vic. Salamat po. Alright. Joshua? Alright, dito si Mayor Vic. Turo man ang ni Mayor Casubago. So, iba pala ng mga empleyado kan LGBT. So, hindi naghaharap sa may likod mananggat. Sabi niya, ngunyan mismo, nagde-deliver kay tubig sa munisipyo. May bigay sa likod, may gripong garipig putol lang mga. Oo. Sige salod sa mga galon. Container. Ano yan, mga empleyado? Oo, mga taga-bigay sa daraga. Siguro, Kasi siyempre, imposible dapat may tubig ang CR dyan. bigyan naghaharap sa lawas, tapos ihatod sa laog. Mata, doon baga sa likod ka na parte, may kami mga residentes dyan. Di ba nila, tao din sa may parting gilid. Ayo. Sa may patukadon baga. Yan si pigdi-describe ni Mayor Casubago. Oo. Tinuro sa imo. Naghaharap pa ng gadyo sa gilid. Okay. Pangyari. Garo si Mayor maniwang ini. Pwede kayo. Mataba ini sa mga sunod na taon. Dapat kay Mayor magkakuha ng inspirasyon. Di ba? Sabi niya baga. Ano? Sabi niya ba kay itong kampanya? Single ba si Mayor? Sabi niya ng kampanya, bilog na ang pagsabi ko sa taga-daraga. Pwede mo na akong kaulangan. Kaya nga ni. Pero mas marigay na may kauron-uron siya pag uli niya. Pwede. Ay na si Mayor. Nagsakat na dito. Nagsakat na. Nagsakat na sa Bureau of Fire. Oh, sige.
Okay, sige. Anyway, sabi, dito, yan ang sitwasyon. Bigla Huh. na Daraga Albay. Ano ba yan? O, dawa ang problema dyan ni Mayor Vic, basura and tubig, sabi. Ha? Hello, good morning. Hello. Yes, sir. Good morning po. Hello? Hello. Yes, sir. Good morning. good morning. Opo. Apo, ano may paglilingkod, sir? Ano po, suggestion lang naman kay Mayor Vic Opo. kung ano na yan na prime water. Oo. So, Bulacan baga, bago mag-eleksyon, nagreklamo na sa Okay. Malacanang. And sa Malacanang, tigpa-imbestigaran na sa prime water. Ah, okay. Ano kung sumabay na sinda duman sa reklamo. Iyo man ang good, kung sir. sinda na, Tama ka man. May kung news sinda nga na, ni... dahil sindang magiginibo dyan, taluyo na bagayan. Iyo, tama ka man ang Dahil man gad... sinang naginibo, Re- sumabay na sinda duman. Rineklamo sa presidente, ade. Sa congressman, kung dahil sindang contact duman sa Malacanang. Oo, tama ka. May news kami kay Tumananggad. Tama ka po. Sige, Iyo po, ipaabot baga. mi kay Mayor Vic, ha? Pati so, iyo po, dahil man sindang magiginibo Iyo. kayan. Kamay kontrata eh. Araw ng tanaya. Yeah, May correct. kontrata, gabos ka palusot, pipa, gigibo na kang Yeah. prime water. Yeah. Puto sumalakan yang tikta imbestigaran baga. Tama, sir. Tama ang suggestion mo. Sige, ipaabot ko po, ha? Ipaabot mi po, ha? Opo. Nakayon po yan. Sir, Oh. sulit naman sir sa Ligaspi. Sorin? Matag ura na naman. Didik ang mga, ano, Ang kanal? kali. Oo. Opo, dikit sa Ladies Village. Dahil man kinangyari. Iyo. Pero nahiling sa nakan aldaw kan sarong bulan yan, ano? Hiniling sa nakan inot ng mga taon. Iyo po. Ah, sige. Ipaabot ko kay Mayor Isham Giraray, ha? Tabi, Busing. Okay. Iyo sabi, sakura na naman. May Yun doon na nga, magandang ni, mahapon. mabaha na naman. Sige, baha na naman. Opo, Apo, salamat. salamat. Oh. So, concern pala dyan sa Kuan, sa may Our Ladies Village. Ano yan? Sa, ano nga yan? Our Ladies Village? Ay, nako, sige. Apudang ko daw muna si Kwan Lugod, si... sandali lang, tamay nag-aapod, ha? Hello? VP, Yeah, morning. may paupod tabi aksay mo. Ano na naman yan? Isa makusog, aboy ti subigar. Latasod na kang salmatanda ka dyan, ha? Dahil kong simbagaan. Reality sa Pilipinas. iyo. Pero, Okay. VP, kung isipon mo, may ang nakulaan ng daraga. Iyo. Narireparo din sa Duterte Highway baga. Opo. Nahiling mo surit trap yan pasiring sa baba kan sabog kung anong kahalang kao. Iyo baga. Tsaka May kung Kilikaw paano River. kahalaba. Oo. Hindi daw nila pwedeng idam yan. Yan, no? Dam. Dam. Tapos, Hindi mo na reservo kitubig. iyo man ang ano. Nakulahon mo kaya. Sagupon. Pero ang apektado lang kaan, sukwari upstream. Oo. Baka pwedeng sagupon yan, no? Yan, i-convert ba ang tubig sa, potable? Ano? Madaliyon man sa nakutak. Madam ka lang kayan ba ko yo? Oo. Yan mo ko aki tubig ang crime water. Iyo man ang ano. Sige daw. Pwedeng kadalan yan. Oo. Isa magparahanap kay Source. na dahil man sigurado. Yan. Yan. May tubig perme. Mapapano ang tubig pag may dam dyan? Iyo tabi, puro aldaw yan. Yaw, bakit karang ribong No. water per minute yan? Gari pare impounding area. Impounding area. Katubig. Oh. Yun ka, nasa Irarong. Yes. Oho. Per Linda. Yeah. Okay. Yan man ang natural na source. Opo. Oo. Ano lang, suggestion ang sabi. Yes, sir. Okay. Maadala ninda yan. Yeah. Okay. Salamat tabi. Salamat, boss. Magayon na yan, Nagkapira na yan, tabi na, pwede yan. Ito baga sa Ligaspi, yan sa konsepto kaya na Philhydro, di ba? Yan sa konsepto kaya. Kaya, nagkaigwang mga tugang kaya lang, bako man talaga direktamente yung kaso tubig, dyan po sa Yawa River. Upstream kang Yawa River. Hello? Ito po. Yes, sir. Morning. Opo. Ito po. Hello, sir. Good morning. Ito po. Opo. Hello? Sir. Po. Sir. Po.
Sabi po diyan mag-share sa Legazpi Doktor, may bulong. Ah, Tapos po, transfer sa agum ko kasudma. Kaya magkibulong share ni sisan, sobra ribo. Sa- Para district man ako. saan sir na kung gayon sir, ang pagkatalan mo kayang hospital, privado yan. Anong hospital ang pigmimin mo? Legazpi Doktor po. Sa Legazpi City Hospital? Opo. Ah, sa Legazpi City Hospital. Bako Legazpi Doctor. Pido Carmen, may Oo. bulong na dyan. Yung nga, sige ta, i-text ko tabi kay Mayor Isham ang concern mo ha. Sige po. Ta bulong pandeng available na. Baka, aram mo sir, kung saan, bulong sa high blood po yan? Sige po, sir. Dumang ka sir sa kwan, taga Legazpi ka po. Tulong-bulong, sir. Kulang-kulang din sa malilisita kasudma. Iyo, pero ka po, taga Legazpi ka tabi. Sa Legazpi po. Opo. Kasi tabi. Iyo, duman sir sa City Health Office, magpahapot ka dumang kanaki mo kasi masugo mo. Iga po diyang kibulong na pigtataw sa mga high blood, sa high blood maintenance. Sige po. Magpahapot ka po ba sa City Health Office? Iyo po. Abot ko lang po, sir, tabi. Yeah. May bulong po dyan. Iyo po, sige. Bulong po, abot ko po. Thank you po. Ipaabot na po. Salamaton. Alright. Oh, di. Ipaabot na duman. O, kung sa mga may concern tabi sa bulong sa high blood o sa iba pa, maintenance, diyan sa City Health Office, pwede dyan, tabi, ano. Although, magkaibang pamayokan City Health Office, kan Legazpi City Hospital. O, sige ta. Alat ko na tayo, surat ko inita. Takulong kitang ipapaabot. Ha? Maski, alat ko na ha. Ta magkariling awan ta ini. O. Legazpi City, okay. Medicine, ano pa nga nito? O dyan sa Our Ladies Village, ibalik ang Tagirarayan. So, ano yan? Kilikaw, Bridge, Tubig, Dam, o yan. Nga na sigurado kita ha. Tanang nga nasasayang ang mga suggestion ta. Dagugon maninda o dae, important na paabot sa inda. Hello? Yes, sir. Yes, sir. Good morning. Good morning. Opo. May saro pa tabi akong kung pwede maipaabot sa nanonood. Opo. Any sir na kang tubaga po kang Dunkin Donut pwede sa may Ayala. Dunkin Donut. Ayala. Okay. Yeah, okay. May pedestrian dyan na arami sa kurbada. May ano po? May pedestrian po. May pedestrian Aya. din dyan. Iyo. arami kurbada. Sa kanto. Balyo sa may South Star. Mercury. South Star. Bago po. Kung ali kang Dunkin Donut, mabalyo kang Ayala. To sa ibong. Yeah. Okay. Iyo. Igwa mananggad po. Igwa. Oo. Diyan po sir. Sigo para rodaan yan kan mga jeep na pampasayro. Yan na kurbada mismo yan. Medyo obstruction siya sa ibang bihikulo. Kurbada, sulubot kang jeep, uldot duman sa tinampo. Kung mapansin mo siya, kung mag-abi ka dyan, na matimingan mo, obstruction talaga siya. Iyo mananggad ano? Oo. Pag sinabihan mo sir ang driver, daragit pa. Iyo mananggad sir. Tama ka sa observation mo. Sir, ang makaulo. Natatanaw yan kang pulis na yaon duman sa kanto baga. Oo. Sa may parkingan lang kang Ayala. May Oo. outpost baga doon. Natatanaw Oo. yan. Dahil man yung kabigi, mga bigo pa arali. Iyo ano? Obstruction yan. Saro pa, itong barker baga. Doon man biga parada kang barker. May posibilidad, sir, habang kung man maging conclusive, may posibilidad na sunod ka-duty dyan, di aram kung anong tamang rule sa traffic. Ayan, sir. Kung aram mong patakaran, titi. Mo, sir. Kung aram mong patakaran, titinuhon muna na, sir, sala pang pigigi, bawal po dyan. Di ba? Ayun nga, baga, sir. Magkakausayan dyan, sir, ki accident na sa kapwa niya bihikulo. Buda, so nagbabalyo. Pwedeng din niya mailing. Yeah, correct. Takurbada, pati. Oo. Yung nga, kurbada. Tapos, ang dulo na kang payo kang jeep. Pedestrian lane ng God. Yeah, oo. Yun lang tabi, sir. Yeah, okay. Saabot man natin. Opo. Salamat, sir. Salamat. Alright, salamat. Okay. Pulis ang nahiling ko man ang naka-duty dyan. Kung PSO, pitang apudan tulo si Octavio na Rivero. Pero pulis ang nahiling ko dyan. Angel, pakipurwan mo na tabi sa ko, Angel, ang kuhan. Ang number ni Supiayo Bagakan, ka-headquarter, kang pulis sa Legazpi. Si, ano eh? Police Master Sergeant Kwan. Ano nga nini? Pass. Ano yan? Dati tang pag-iriba? Nalingan ko sa apelyido. Hello? Hello, tabi, sir. Yes, sir. Good morning. Suggestion ng pagiraray. Opo.
O yan, mga nakatukaw na si Camille Villar. O di, imbestigaran niya naman ang kumpanya nila. Aramon. Oo. Trabaho niya mga po yun. Yeah. Sana i-requestan man sana mga para i-investigar ang kuya. Opo. Mag-legislate. Oo. Investigar na, ubos na ng mundo ka investigar. Imbestigaran niya naman ang promoter na Yeah, yeah. Okay. Salamat po, sir. Sige, sir. Salamat po. Yan, alright. Renen, Migo. Rene pa, Rene. Rene. Sama pala Rene. Si Rene. Good morning, Tabi. Bibig ko hita ko na i-congratulate na Golden Dabawan. Ay, salamat, sir. Salamat po, Maray. Salamat. Salamat po, Maray. Kaya, so nanihil pa ko sa traffic kaya, iba may question kaya. Opo. Ang napapanood ko, siguro may suggestion kaya ko na in the absence of traffic light and traffic enforcer, dapat may ikong protocol ko tayo sa crossing. Na dapat ko tayo na ang first car to stop, the first to movement dapat para iwasan ng ang baranggaan dyan. Pagkagwaki signage para Iyo. so respeto baga. Buda. Kami sa ka din, sir. diretso, hindi ka na Tama ka din, Forward sir. na. Buda, tama ka po. Buda, pag kurbada, baga, di ka man talaga pwede magbasta-basta magparada dyan. Di ba? Oo. Okay. Iyan sana po, sir, Rene. Okay, salamat po, Thank you. Salamat. Alright. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Hello, good morning. Ay, naputol na susarutang nasa linya. Okay, madali lang. Angel, pinarwad mo sa kuya so number ni. Sengani ito? Sengani ito, Angel? Si Master Sergeant, Staff Master Sergeant ba yun? Lang. Angel? Hello, Angel? Hello. Pinarwad mo sa so number. Sengani ito, Supiayo dyan? Police Executive Master Sergeant Carlos Panya. Na-forward ko na po, VP. Carlos Panya. Saan mo pinarwad? Sa text po, VP. Sa text. Madali lang. Dahil pa naglaog. Halo yun maglaog? Ayo, thank you. Halo yun maglaog? Thank you, Busi. Sa text, ne? Apo, VP. Dahil pa naglaog eh. Na-send ko na po, VP, sa messenger mo. Sa messenger. Sige, apulan ta si... Sige nga nitong aran? Police Executive Master Sergeant Carlos Panya. Yan, may lang ha. O, diyan ka lang muna. Diyan ka magiro dyan. 0949-951-28. Okay, sige daw. Simpangon daw kita kay Neo. Di nakapunpok ang number ko eh. Balon ta. Balon ta. Hilingon ta daw. Di ka magparahero dyan, Casey, Casey, kumusta? Taga Manila ang kontraktor po kayan. Hello, sir. Hello, sir. Good morning. Yeah, good morning. Si Henry Maceda po ini, busing. Opo. Yeah. Pasensya ka na. Pwede ka makahuron tabi sa on the air? Apo, may ipapaabot kaya kami sa tabi. Mga tugang nasa linya po si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya. Sir, may ipapaabot kaya kaming concern tabi regarding sa traffic? Okay lang. Paano kaya? May observation na under ka po tabi, Sir Carlos Panya. Dili baga sa may kung hali ka baga pong Sentro kan Legazpi sa may Trilon, matuo ka ngayon sa may Ayala, sa wala ka iyan so Dunkin Donut. May kurbada dyan, sir. Buda, may pedestrian lane. Nandariparo kan iba, maski naman sa may harani sa pedestrian lane, may nagpupundong mga jeep. Nakurbada baga po ito, naulang sa inutan. And then maski sa inutan pa, bata, walak to baga po ang parada dyan. Ngunyan, may pulis na... Magpuun po duman sa may Obelis, parang yan na rotunda. Magkatulo po yan na pedestrian na iyo, sir. Opo, tama ka, sir. Oo. Ba't nga, ang nahiling po dyan, may mga pulis na naka-duty. May mga pulis na naka-duty. Opo. Baka na po... May 24 hours po dyan, may pulis po kita, 24/7. Oo. Baka na po, sir, pwedeng kung sa mga pulis, ipasunod sa tamang regulasyon dyan. Tangani po na din nagkakabuhol-buhol ang traffic. Paliko din sa may pasiring baga po sa may Jollibee.
pasiring sa may another traffic light sa circumferential road? Ay po, hindi na po sa may intersection naman po. Yeah, opo. Sa may Oo. 101 area. Yeah, oo. Tagari, diyan nagkakaigwa ki kwan, diyan nagkakaigwa although gari dako lang factor so traffic light diyan sir ano? Iya po, nagpa-function po dyan sa may intersection po na yan. Opo, oo. So nagsuggest po sa mga drivers na iba sa private, buda po sa mga nagko-cross sa pedestrian lane, na baka po na pwedeng may pasunod so tamang sitwasyon dyan. Nugad, ang ibang drivers, lalo na nami-mention sa public utility vehicles, pag minapundo sir, dumana sa may kurbada, di siyempre, ulang mananggad so kwan, ulang mananggad so mga nag-arabi kang ibang private vehicle going to, sa Imperial Street, sa may 101. Opo. Oo. Okay. Yan pang concern. But sabi sir, ano pang mandato? Ano ang tugon kan Legazpi City PNP sa tuya tabing mga pulis pag-abot sa pagmamanage kan traffic tabi sir Carlo? Ay po, yung mga pulis na po na araniman lang po na sa area kung saan po may nagbabaralyo man po. Balik assist man po yan kasatuyan mga autoridad. Kaya lang po, katabang ka po digdi ang public safety office. Yeah. Ito man po sindang mga naka-assign po dyan sa area. Bako lang po ito tigmamato na ito nagbabaralyo. Kundi, ini po nagpaparada po dyan sa may pigsabi mo po yan na extension po yan kan area na yan. Opo. Pati rin dyan po sa may Kalabahan na yan. Ang problema po kayo dyan, i-regulate po siguro yan ng bebang po kan ang panlusod. Kung ang po talaga, mga tricycle, kahit po talaga dyan na magparada sa area na yan. Iyo. Pero po yan sa na-obserbaran ko po na gari nagtagwasing na po dyan sa diri para dahan na po sa area niya. Opo. Gari nag-extender na sinda na supposed to be yan na parada ninda. Duman lang po sa may halos intersektaran nilang sa intersection. Sa area na yan. Kaya lang nakaabot na po digdi sa may parani sa dakulang muna yan. Oo. So nagiging cause po yan kang katuya pong traffic. Iyo. And at the same time, ikaw pa pong mga madudulong po kitang mga parasinda, hindi ko pa po yan na area pa po yan. So, talaga pong dahil talaga maiwasan na magkaigaw po kita ting traffic dyan. So, number one po siguro, baka ma-revisa po yan kan magiging committee chairman kan po. Oo. Sa transport Yeah. sector. Oo. So yun po sa and siguro tabang na lang po kami kay Mr. Marbilla. Iyo Kung sir. sakaling Oo. Sa task force gustong tama ka. ipalinig po yan. Nilinig ko na po yan. Iyo Ang mananggan. po lang naman, ma-assist lang po sa Iyo. sa Panginoon po ni Mr. Marbilla. Kasi po ang nasa task force Yeah. kalinisan. Opo. So task force ka ayusan at kalinisan plus so hilingon tabi sa ordinansa tungkol diyan sir. Tapos itong sa PSO, and then sa police, makatuwang para maibsan yan. Talagang kwan talaga, piot. Sir, tama ang observation mo, habang naghahaloy, nagpipiot. Iyo po. Kaya, anyway, nakatulong ko na po sa bagutang Opo. hopefully, magiging kong bagong chairman kan siguro sa transport sector. Hiling po yan, lalo na po sa traffic po, para makatuwang man. And at the same time, Oo. may basihan po sa PNP duman sa pag-issue ng mga ticket. Yeah, sa tama. mga pasaway po. Opo. Ang mga deputized tabi, Sir Rakwan, na mga pulis sa traffic, gabos man inigwa kigari deputization ngaya mag-impose kang ordinansa kan syudad or magin LTO Ang pag sinabi po sa local government, gabos, any police officer, Pwede po sila mag-issuing ticket. Ayun, Unlike oo. po sa Land Transportation Office, nag-accredit po sila na maging Mapa-deputize. deputize po ng LTO. Oo. Pero sa pag ika talaga assign ka sa lokal na gobyerno, automatic yan na pwede mong impose ang ordinansa, sir? Yes po. Opo. Okay. Chief, siguro yan observation tatamaan sinabi mo na bako lang diyan sa area yan. Kung ilingon na sa pang kabuuan sa sentro kan Legazpi, kung paano niyan sa trabang kan Committee on Transportation or Public Utilities na mariparo itong ordinansa o pag-ururunan, mitingan para po lalong mapakaray ang traffic flow sa sentro kan Legazpi. Ano tabi, Sir Carlo?
Okay, sir. Yes, totoo po yan. Ako, para Apo. maging smooth po. And dahil naman ma-open sa mga nag-violate po. Dahil Yes. may tigmabasihan man po sa to yung mga Yes. authorities. Yes. How to issue Apo. yung mga city ordinansa po. Yeah. And ako na pong tabang yan kasi magdadagdag po sa income po ng syudad. Yeah. Dakulang bagay man po yan. Correct. Alam sa Apo. loob, sa kumbaga, alam sa kabangkang gobyerno kan Yes. city government. Opo. Sir Carlo, salamaton tabi sa pagsimbag sa apod ko. I-phonebook mo na number ko. Pag taga-apod lang taga-pirmi. Ayun po, Yeah, anytime po. Yeah. Open naman po ako. And gabos po ng mga mga pag-iriba sa media. Gabos po ng mga pangyayari dito sa lalo Yeah. na po sa Angel po. Iyo. Anytime po kayo sa Angel. Iyo po. Salamaton. Natataw ko po tulos ko siya yung gustong Yeah. Opo. sa partikante. Salamaton na maray. Okay po ako, anytime po. Kung talaga sir iba talaga pag dating taga-medyaman di ba? Mas friendly sa gabosan Yes po. Opo. Salamat sir. Ingat po. Ingat. Opo. Thank you very much po. Thank you. Opo. Good Thank you morning. so much. Mga tugang Police Executive Master Sergeant Carlo Spanya, mga tugang. Siya kaya dating broadcaster yan, dating field reporter yan Naglog tabi mga tugang sa pagiging pulis. Okay. Angel Mustasa standby. Babalikan ta ka 10 minutes bago mag-alas 9 ninaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep, hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Pre,
makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulita sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkaasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat.
Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ayos, alas 9 na. Pasensya na po sa mga reactions. Dakulon ini, oh. 48 na reactions tabi sa Daraga area regarding demand sa tubig. Pasensya na po kamo, ha. Eksaktong alas 9 na. De kung magkakabara sa ini, makukang ko tabi, matatadan madalaganan ko tabi sa oras ni Pio. Aha. Okay. Salamat kansadong pagantabay. Masunod na po mga tugang ang tingog Kambanwaan. Angel. Si Angel parang na kalawan, no? Dahil na si Angel. Inubo. Angel. Ang may kasalan tabi, Angel, si Casey. Inubo sa oras mo. Ang nagtaong instruction si Chief Ramiro ubusan na ngayon. Casey. Kasaon mo nga. Barkada tayo. Mga tuga, Angel, mamaya ka na lang tabi kay Pio ka na lang, ha. Pasensya ka na ta, kapos kitang oras, ha. O sa aga po, abanganin doon si Mayor Banda, mga taga Santo Domingo. Baka may hapot ka mo sa aga, mag-text tabi ka mo sa kuya, ha. Magdangog ka mong 7:30. Tapos si Mayor Banda for interview tatabi sa aga na 7:30 kan Santo Domingo, Albay. Yan, ha. Mga taga Isto Domingo, paray na aga. Magdangog ka mo, i-text nindo ako tabi kan mga hapot nindo, ha. Ihapota kay Mayor Banda kan Isto Domingo. Isto Domingo. Salamat kansadong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Depong personalan, kita po taghapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea